Ano po mga unta? Mangga. Mangga nga. Ano ito tawag sa inyo eh? Indian mango, bro ni. Paho. Ay kanyig bukid. Pinadasak ng udangan. Ang uli mo na kong bayaw kahapon sa Santa Niño. Idadaot mo niya. Ubay po dyan. Sa kaplanggan ng gamay o tunga sa balde. Tamis kayo mo hindi kay saktos gulang. Yelo na kayo. Tagsarata maka-upload sa kuan. Tagsarata maka-upload lang kay Mama, libang ko. busy ang ninyo. Kahapon man ko. Ang angko. Ang hawan kulitos kami ting kahuyan ang busag sagbot. Ito. Nga. Karon nang labapod ko man ako aning kaon ako. Kung may klaseng bata. Mandaba ko. Bangka ko gabunan kay hulo na ko kaadaw laba-laba. Patis ang sawsawan mo yun patis yahang Iyang bata. lisod magkaunin dautan tagnipon kaya nuhang lang ipahimuntan ang pagkaon para di mapaslakan ang ipon. Ya, di pa di kay lugas. Di kay pino. Lamoy na. Bilang mangga. Mugatan. Gabi ang hurot ani kay kwan tunga sa balde hinog. Mahuman ako. Hutsa. Lami kay kaon nga hindi kay kagubkub kapita kay stanan. Tamis pa dito. Gero di ang tamis na. Nga ipadong sa liso, medyo aslong. Ang dapat na sa unod ba mo yung tamis. Ma! Wipes day be. Wipes. Awan rin babaw sa rip day. Magluto pa kong hipon kaya ano pa man. Istuwari sa hipon namin kayo.
Kung di aslo basta hipon bitaw palisan. Nagkay kaunon. Wala na sa patis ba? Mao. Dako ka nakita ka. Wait sa wait. Wait sa ay si kuha. Wait sa pakoy kang kanon mo rin kung nakapainit ko pan. Kani kaon ako. Unya ako mukha kanon hapon. Namin dahil. Thank you for watching ninyo. Ma. Hay. Akong anak. Mapailo na. Manata. Huwag kayo.